So tayo ngayon ay monetize channel na! Yay! Certified YouTuber na tayo! Ang saya-saya, ang bless-bless. Hi guys! Hi mga sweet! Na-miss ko kayong lahat. So ayan, may maganda akong balita sa inyo. So tayo ngayon ay monetize channel na! Yay! Certified YouTuber na tayo! Ang saya-saya, ang bless-bless. Yun ay dahil sa inyong lahat! So maraming salamat mga sweet! Sobra-sobra ako nagpapasalamat sa inyo! So ayan, excited lang akong gumawa ng video na to na ibalita sa inyo na monetize channel na tayo. So may mga ads na yung ating mga video. Yes, yes. So ayan, sobrang saya kasi ito yung mula nung nag-umpisa akong mag-YouTube guys. Kasi nag-start lang naman din ako ng mag-YouTube nung nagsimula yung quarantine natin nung nagkaroon tayo ng pandemya. So, walang magawa sa bahay, wala pa tayong pasok sa trabaho. So, naisipan kong gumawa ng YouTube. May mga nag-suggest na mga kaibigan ko. So, ayan, nag-try ako. Pero hindi ko naman inisip na naaabot ako ngayon sa ganitong sitwasyon na mamomonetize yung channel ko. So, ayan. So, sobrang blessed, sobrang proud sa sarili ko na nagawa ko yun. So, ayan. So, nag-start lang naman ako nito nung April ako nag-start. So, ilang buwan nating inintay, ilang buwan tayong napuyat, ilang buwan tayong nag-isip kung ano yung mga gagawin natin. So, hanggang sa, ayan, nagbunga na yung pagpupuyat natin. Nagbunga na, kaya sobrang blessed ako. So, dumating pa nga sa point na ang wish ko nitong birthday ko ng October 7 is sana bago ako mag-birthday ay ma-monetize na yung channel ko. So, pero hindi naman siya umabot kasi na-monetize yung channel ko is October 24. So, blessed pa rin ako. Sobrang blessed pa rin kasi birth month ko pa rin yun. Inabot pa rin siya ng birth month ko. So, ayan. Nakuha ko yung 1,000 subscriber, then 4,000 public watch hour. So, nung nakuha ko yun ng October 24, yung public watch hour at saka yung subscribers, in-apply ko kaagad siya sa YT para sa monetization. Then, October 26, yes! Nagkaroon na tayo ng ads. So, na-monetize na talaga yung channel natin. So, ayan, sobrang blessed natin mga sweet. So, ayan, masasabi na natin na talagang legit YouTuber na tayo. Oh my God! So, ayan, yung mga nanatiling sumuporta sa akin mula umpisa hanggang ngayon. Sana huwag nyo akong iwan. Sana samahan nyo pa rin ako hanggang sa maabot natin yung ating ninanais. At sana maging successful tayo balang araw. So, ayan, para tayo ay makatulong sa mga nangangailangan ng tulong pag naging successful tayo sa YT! Yay! So, ayan mga sweet, maraming salamat sa inyo. At saka, abangan nyo rin yung gagawa rin ako ng video ng pasasalamat sa mga bago kong kaibigan na nakilala sa YT, yung mga tumulong sa akin para maabot ko lahat ng kailangan sa YT, yung mga nagturo sa akin, kung paano sa YT. Ayan, so, ine-edit ko pa kasi yung video na yun kasi ang hirap mag-edit. So, inuna ko na muna to kasi excited kasi akong ibalita sa inyo na monetize na tayo. Yes, paulit-ulit. Yes, yan. Excited lang ako na ibalita yun sa inyo. So, syempre, kasi kayo yung kasama ko araw-araw, kayo yung kasama ko sa pagpasok ko sa YouTube, kaya excited ako na ibalita sa inyo. So, ayan, sana lagi kayong manatili dyan sa akin, yung mga nananatiling subscriber ko. Maraming salamat sa inyo, monetize na tayo. So, ayan, so yung mga nangangarap din na mag-YouTube, ayan, mag-start lang kayong mag-YouTube. Gawin nyo lang kung ano yung gusto nyong gawin. Ayan. Pasasaan ba at makakamit nyo rin yung nakamit ko na ma-monetize yung channel nyo. And
And maging matyaga lang kayo. Sobrang tiyagaan lang talaga. Sobrang kailangan mo ng tiyaga sa pag-YouTube yan. So, kasi nakaka-stress din naman. Sobrang nakaka-stress din naman kasi ang pag-YouTube. Kasi syempre mag-iisip ka ng content mo. Mag-iisip ka kung ano yung gagawin mo. Mag-iisip ka kung ano na naman yung susunod mong i-video. Sobrang nakaka-stress. So, ayan. So, maging matyaga lang. Ayan, katulad ko, nagtiyaga lang din ako kasi may time din na sumuko na ako, may time din na ayoko nang mag-upload, may time na napagod na ako mag-video-video, sobra. Tapos, ayan, may mga nandyan yung mga friend ko na nagpo-push din sa akin na ituloy mo kasi nandyan ka na, nasa kalagitnaan ka na, ituloy ko lang. So, eto na tayo! So, ayan, maraming salamat sa inyo and intayin nyo yung mga susunod kong video na gagawin. Kaya sana wag niyo akong iwan. So, guys, maraming salamat. Sobrang bless ko. Ayan. And, paano ba? Sobrang saya ko lang talaga na, alam niyo yun, sobrang bless ko na talagang hindi ko inisip na aabot ako na ma-monetize yung channel ko. Kasi, kumbaga sa akin, ang ginagawa ko lang pag-YouTube, yung maaliw lang ako at mawala din lang yung stress na nararamdaman ko nitong may nangyayaring pandemya sa atin. So, siya yung naging libangan ko, siya yung lagi kong ginagawa para mawala yung stress ko na para mawala kung ano-anong mga negative na naiisip ko. Ayan, kaya napunta ako sa YouTube. So, ayan, dahil sa ganyang nangyari, ito na tayo, kailangan na nating ipagpatuloy dahil na-monetize na tayo. So, kumbaga, yung pagkuha natin ng requirements ni YouTube na 1,000 subscriber at saka 4,000 public watch hour, warm up pa lang yun para sa atin. Yun yung pinakang warm up pa lang sa atin. Kasi ang tunay na challenge ay ito, yung na-monetize na yung channel natin. So, kailangan natin maging active, kailangan natin mag-upload ng mga video, ng video. Ayun, bakit nasa venue na? Ayun, kailangan natin mag-upload ng mga videos. Ayan. And para naman makaipon tayo ng revenue. Para ang ating pagsisikapan naman natin ngayon ay ating revenue. Ayun. So, sana guys, patuloy nyo akong suportahan at wag nyo akong iiwan. So, ayan. Yung mga bago pa lang magsasubscribe sa akin, welcome to my channel, Sweet Dansky. Ayan guys, please don't forget to like, comment, and subscribe. And please, i-click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa susunod kong mga video. So, ayan guys, maraming salamat mga sweet! Sobrang saya ko. Sobrang saya. Yes, paulit-ulit. So, ayan. Oy. So, that's it. Maraming salamat guys and congratulations sa ating lahat. Congratulations sa ating lahat. Maraming salamat guys and lagi kayong mag-iingat. So yan, lagi kayong mag-iingat at patuloy nyo pa rin akong suportahan at yung mga katulad kong small YouTuber. Yan. Patuloy natin silang suportahan. And sobrang saya ko guys, sobrang saya. Yes, paulit-ulit. So, ayan. Nabalita ko na sa inyo yung masayang balita. So, bye guys. Thank you for watching. Thank you for watching. God bless us all. Bye mga sweet. Bye.